Sipag mo. Di pa tanong sa ulit. Determine para makakulikta ng nektar ng no. Isa lang siya kanina pa to. Sipag. Klaseng honeybee to. Siguro may honey na yung laman dala-dala mo may always ay. Laki niya eh. Paano sa magpupulik ng honey? Focus. Hello guys. Galing. Kanina pa to siya. Siguro mga 30 minutes siya diyan. Paikot-ikot siya kanina po pa sa inabangan eh. Isa lang siya. Hello guys. Wala nyo anong klase yung honeybee to. Hindi kaya bubuyog sa tawag sa amin ito eh. Pero ibang klase siya. Meron siyang crown. Yellow crown. See? Meron siyang yellow crown sa taas. Sipag. Ganda ba? Ang ganda kasi ng bulaklak, mabango. Saan ka pa? Siya. Diyan ka. Binabalik-balikan niya yung flowers eh. Siguro ito lang yung flowers na bihira lang kasi mayroong flowers dito eh. Ito lang yung talagang binabalik-balikan niya. Dalawa na sila. Yun, mayroon siyang see? Merong isa doon, meron dumating na isa, dalawa. Wow, ang galing. Ang laki-laki na bubuyog na to. Imaginein mo pag mga isang 1,000 na bubuyog babalik dun sa pinaka honey hive nila. Nag-iipon na ng honey. Sisipag eh. See? Yung guys, yung isa. See? Ang ganda ng antsura niya. Mayroong crown. May crown. Ang klaseng to? Kung sino nakakaalam nito? Laki. Laki niya. Parang nakakatakot nga eh. Baka pag kinagat ka dito. Ang sipag nila mangulikta ng nektar ng ng bulaklak. Ang dalawa na sila dun sa isa yung isa. Ay, yung isa. Yung isa. Ayun na yung sipag. Tidre. Okay na. Yung isa. Yung isa kanina pa to. Talagang to, seryoso sa buhay to. Yan wala siyang hindi siya talagang sinasaid yung kasi sana magsama silang dalawa. See, talagang hindi niya pinapalagpas kada pinupuntahan niya kada bulaklak.
See? So determined. Para mangulit ka ng yung isa. Yan silang dalawa. So guys, para makita ng dalawa. Guys. Isa. Yan silang dalawa. Yun. Ang ganda niya. Ang ganda niyang itsura. Kasi mayroong crown. Golden crown sa ano, yung ano niya, yung pinaka ba yun? Siya, oh. See guys. Hindi ko lang mapokus masyado. Pag pinupokus ko kasi iba talaga pag kamera ano. See? Siya masipag eh. Ganda ng tama na. Sige, busin nyo yung ano niyan. Marami kayong kukuliktang honey dyan. Sana mga ito yung isa. Yes, huwag kang lumipad. See? Ang ganda lang sa kanila kasi ano siya, hindi sila takot. Ano mo yun, malapit na siguro mga siguro mga 4 na prugada lang itong pagitan ito, pero kita mo hindi sila lumilipad. Ang gusto lang din na makakuha sila ng nectar. See? Oh. Halos nakadikit na yung camera ko. So yun guys, thank you. Appreciate yung bulaklak, maganda rin yung bulaklak, nakaiba, mabango pa. Okay, yan, yes, transfer na naman. Sige. Sabi nyo guys, galing yung pagkagawa ng ano niya. Paano niya napakapulido. See? Nakapulido yun. Kita eh. Yun sa taas. Kahit uulanan yan, hindi talaga siya mampusa. Kasi kinahit-hit yung dahon. Tapos yung entry niya dito sa ilalim ng pababa. So, ang galing. Parang gandang pagkagawa. Kalimutan ko. Hala. Maping. Okay, galing. Kaya lang malabo lang.